falls. Ayan, yan. Mamaya magsiswimming ako dyan. Hi guys! Welcome back to my channel. So, weekends na naman. So, meaning is camp day. Ayun. So, kahit umuulan is... Ay, actually, wala na ulan. So, pwede na ako makaalis. Pupunta ako ngayon sa Talisay sa may... Bandang Tagaytay? Ayun. Kasi dun yung camp na pupuntahan ko. Zion Grace. Ayan. So, excited na ako kasi overlooking siya sa Taal. So, kasama ko si Muffin. So, tara na! Let's go! Ayun, sama ng loob namin ni Muffin. Umuwi kami. Kasi lakas ng ulan. Wala pa kami, nasa Makati pa lang kami. Lakas ng ulan. So, dito na lang kami nag-setup sa bahay. Ayan, yes. So, dito na lang kami nag-setup ni Muffin sa bahay. Hindi mo, tao muna si Sir. Ayan, so. There. There the lights. Muffin! Malakas din naman yung hangin dito. 'Di ba? Lakas din naman ang hangin. Mamaya, may view din kami. Umulan pa nga eh. Lakas ng ulan. Oh. Hindi ko alam kung naririnig. 'Di ba? Oh. Muffin! Pag umuulan, dito na lang sa bahay. Ba? Anong kalukuhan yan? Anong kalukuhan yan? Oh, shucks! Yan yung maliit o yan yung malaki? Maliit. Yan yung maliit. Ganda ng view ko. Bakit? Panis! Yung view ko nag-iiba-iba. Ngayon nasa snow na ako. Lakas ng ulan. Bet mo yun, nag-iiba-iba yung ano ko, view ko. Ganda ng background ko. Ba? Ito, dito yung falls. Ayan, yan. Mamaya magsiswimming ako dyan. Ayan, so ang lakas ng falls, nakakainis. Naririnig niyo ba ako? Mamaya magsiswimming ako dyan. Pag natulog na ako, tsaka nakakain na ako. Hello guys! Ayun, mag-sleep muna kami ni Sir Muffin. Wala pa kaming tulog. Later, kakain tayo. Magluluto tayo.
sleeping time. Susumapit. Ah, hindi kita. Sleeping time, sir. Good night. Oh, cute. Good night, sir, Muffin. Tada! Sarap na sarap matulog sa camp, sa tent. And at the end of our camping sa bahay. Nakakainis kasi last ng ulan kahapon. Hindi tuloy kami natuloy. Ayan. So ang ganda-ganda na ng panahon, no? Walang ulan. Bastos. Okay lang. Siguro ay ni Lord na pumunta doon. So, maybe next 2 weeks ako pupunta doon. Or ngayong Sabado. Basta, bala na. Ayan. See you sa next vlog. See you sa next camp. Bye!